top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! 32 days na lang! Pasko na! Wow! Ikaw ba, anong tradisyon o nakasanayan ang sinusunod mo kapag papalapit na ang Pasko? Gagi, pare, kailangan pa bang i-memorize yan? Super basic. Awa. Nagsasabit ako ng medyas. Oo. Ah. Kasi naniniwala ko up until now, Awa. well, ayaw kong sirain yung pagiging bata ng mga nakikinig sa ating bata. Oh. Pero up until now, naniniwala ko na totoo si Santa Claus. Sino ba nagsabing hindi? May nahuli kasi ako dati. Ano? Iba yung naglalagay. Sino naglalagay? Si Mama. Grabe ka naman. Ba't mo Pero naman nung sinabi yun? Hindi, nung nahuli ko, sabi naman nung mom ko, hindi kasi busy si Santa Claus. Ang dami kasing mabubuting tao, mabubuting kids sa barangay natin. So, tinulungan ko na siya. So, up until now, nandun pa din yung spirit, nandun pa rin yung tradisyon na nagsasabit ako ng medyas. Wow, napaka-social nyo ha. Very western ang inyong tradisyon. Bakit kayo ba? Sa amin kasi, walang Santa Claus. Ay? I mean, meron naman, syempre. May Anong Santa bansa Claus. ka ba? Tawit. Charing lang. Hindi, pero sa amin, hindi Santa Claus eh. Okay. More of mga kamag-anak mo ang magbibigay sa'yo. Ng regalo? Oo, kaya ako, for example, sila mama kasi, magkakapatid sila 7. Oo. Eh, syempre, bawat sa 7 magkakapatid, Oo. meron kagad yan mga anak na tigta-3. So, kapag binilang mo siya, 7 times 3, 21. Meron pang mga asawa yan, so times 2. 42. Huwag mo kung tinatanong Ayan. pag mga times. Pero yun nga, 42 na tao, yung Oo. kailangan mong paghandaan na bigyan kasi ganun sa amin sa Pampanga, kailangan lahat ng kamag-anak nireregaluhan. Wow. Pero yung pinagka-pareho natin is that parang sharing talaga, no? Ay, totoo. Gift giving and sharing talaga ang December. At isang buwan na lang, naku, December na. Totoo, yung kahit umiiyak ka na, kahit wala ka nang ibibigay, talagang kailangan may irigalo ka. Oo nga, kahit umiiyak ang sakit na ng bulsa mo, that's what you call loving until it hurts. Yan! At sure kami kayo rin mga kabisyo, may kanya-kanyang pinaghahandaan dahil isang buwan na lang Pasko na. Yun! Kaya eto, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 mga ganap. Isang buwan bago magpasko! Ipiyong Kape! Tara, kape! Ayan pa na tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga drawing sa Pasko. Yan, December na. Magbibicol ako this December. Tapos reunion with friends. Sulat ko din. Then family dinner. Tapos Christmas shopping. Ano pa ba? Tapos... Uy, Jessa! Wow, ang dami mong plans this holiday ah. Syempre, isang buwan na lang. Magde-December na. Dapat plakado lahat. Wow, talagang naka-planner ka pa talaga oh. Naman! Para organize ang mga plano ko. Ganun ba? Oh, eto. Drawing book. Dito may ilagay lahat ng plano mo. Ay, drawing book? Bakit to? Ano to? Oo, kasi for sure, drawing na naman lahat yan. Last year, sabi mo magkokoron tayo. Drawing. Noong nakarang Pasko, sabi mo sa Pampanga tayo. Drawing na naman. So eto na, para di ka na mahirapan mag-drawing, ilipat mo lahat yan sa drawing book. Ayan. Ang dami na naman pong magdo-drawing ngayong November. Yan, parte yan ng mga ganap isang buwan bago mag-December. Magdo-drawing. Sana naman this coming December, makulayan nyo na. At least yun man lang ang next step nyo. Oo Kahit nga. hindi na matuloy, makulayan Man lang. Oo. Oy, pero hindi mo rin naman masisisi, no? Yung iba na hindi natutuloy. Oo. Kasi for example, yun nga, kulang yung pera. Yan. O kaya naman, biglang pinapasok ng boss. Yan. O parang tayo, di ba may Oo, pasok tayo? may pasok tayo. At yung pinakamatindi dyan, nabuntis. Ay. Ayaw magpakita sa barkada. Ay, O, may mga ganyan, diba? Kasi ang nakabuntis, yung ex mo. Parang napaka-specific nung kwento mo. Nangyari na ba to sa'yo? Sa barkadahan namin. Okay. Anyway, that's number 1. Punta tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa. Ito ang mga Christmas shopping. Uy! Jessa! Hey, Mar! Uy, anong ginagawa mo dito sa Love Mall? Eto,
Christmas shopping. Basic, di ba? Ikaw, ano ginagawa mo dito? Christmas shopping din. Isang buwan na lang kasi. December na. Ang dami mo ang binili. Ano ba yan? Ulit na bagay. Ito mga mugs. Tapos picture frames. Ay, wow, basic na basic nga. At consistent ka talaga, Jessa, no? Since high school, yan na rin regalo mo. Ikaw naman, Mar. Pero ikaw ba, Mar? Anong gusto mong matanggap this Pasko? Well, all I want for is Christmas is for you. Halika nga dito, i-kiss kita. Mister, excuse me ha. Ang dami pong batang nakatingin sa inyo dito. Nasa mall kayo tapos nagkikis-kisan kayo. Inggit ka Ang lang. baboy nyo. Ayan. Pero Christmas shopping is on. Nako, wow. lalo na ngayon namumula yung mga social media dahil sale. Ayan. Yan, kasi diba naka-red yung background tas nakalagay 70% sale. Ayan. Diba? Dito talaga mapapatunayan na hindi mahirap ang mga Pilipino. Oo, kasi mapa-sale man yan or hindi, sugod. Basta basta papunta na tong December. Awa, totoo. At saka dagdag lang natin, no, kahit sabihin natin nga uso na yung online shopping, Yes. iba pa rin yung kapag nagmo-mall ka talaga for Iba. mga regalo sa Pasko. Oo, iba yung magre-request ka. Meron ba kayong black nito? Ayan. Meron ba kayong medium nito, large? Sa huli-huli, hindi ka bibili. Ayan. Gusto mo lang talagang sukatin kung bagay Oo sa'yo. nga, picture ka lang sa fitting room. Ayan, oo. Tapos kapag nakita mo na kung anong bagay sa'yo, Yan. hanap ka sa online. O yan. Kasi mas mura doon. Gawain mo yan, no? Oo. Ay, nakakabisyo kung di mo nabutan ang usapan namin ito at may gusto kang ipa-shout out, baka yung ninang mo. Ilang taon nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Yes, it's a sign. Awa, i-message mo kami, hanapin mo kami sa iyong mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siana. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. O siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siana. Your Uragong broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siana!